Welcome guys, dito po tayo sa waterfall ng Dubai Expo 2020. So mga kabarbers, pakishare naman ang aking video para marami naman makapanood ng mga pavilion dito sa Dubai Expo 2020. So pag bago pa lang kayo sa aking channel, malaking bagay na sa akin yung isang subscribe nyo at share. So nawa na may pag huwag nyo kalimutan i-share, like, i-button all ninyo yung notification para tuloy-tuloy tayo sa ating pagbibideo at nang sipagi naman ang inyong barberong vlogger. So maraming salamat sa inyo. Share and like, syempre subscribe. So antayin niyo po yung maraming video na i-upload ko dito sa aking channel patungkol dito sa Dubai Expo 2020. Maraming salamat mga kabarbers, tuloy-tuloy lang. Ayan, napakaganda. Napakaganda po yan, waterfall.